G, bakit ang labo ng tubig? Oh? Grabe, bumubula pa, kulay kalawang. Ayan oh, parang naglalangis yung ibabaw. Bakit sobrang dumi ng tubig dito sa Manila Bay? Diba? Bakit kaya? Ayun oh, hanggang dun oh, sa buong Manila Bay. So nandito po tayo ngayon sa Baywalk, dito sa kahabaan ng Manila Bay, dito sa Ross Boulevard sa Manila. So update po tayo, ngayon po ay April 26, 2021. At ang NCR is dito sa Manila ay under MECQ pa din, gawa ng gawa ng pandemic, di ba? So ayan, may mga tambak ng mga buhangin. Dito sa side na ito, ang mga tinatambak is mga black sand, no? So mamaya ho, i-update ko kayo dun sa white sand na doon sa may mga dolomites. Titingnan natin kung ano na ang naging progress ng Manila Bay after ng ilang buwan ng pagsasaayos ng Baywalk. So ayan, nandito tayo ngayon at hahanap lang tayo ng parking para silipin kung ano na nga ba ang meron dito sa Baywalk. So nabalitaan natin yung tubig dito sa Baywalk ay nagkaroon ng matinding pagbabago ng kulay. So nagkulay kalawang. So sisilipin natin yan kung bakit at anong nangyari. Kawawa naman si Ninoy, nawala isang kamay. Works are in progress for you. Kaya magkatuwang ang DPWH at DNR. With your cooperation, we are happy to welcome you soon. Wow. So nandito tayo sa sikat na
footbridge dito sa Baywalk. So tara, silipin natin. So ito na siya. Ayan o, nakikita nyo mga gabundok na dolomites. Ang dami, diba? So nandito yan sa unang phase ng Mini-Boracay ng Manila Bay. So ayan, maraming ilalatag na dolomites. Sa aking nakikita, malawak na yung kanyang nalalagyan na white sand. So ayan o, nakikita nyo hanggang doon na siya, doon sa bandang kaliwa na yon. So dati-rati kasi mula dito sa wall ng US Embassy at saka dito sa tapat, dito sa may crane na yan pa lang ang nalalagayan noon. So ngayon nakikita natin nilagyan din ng mga batong decoration na landscape doon sa kanan. So ito siya, o diba? So puntahan naman natin yung sa kaliwang bahagi, yung tinatambak na black sand. Siguro uunahin muna yung black sand na ilagay bago yung white sand, yung dolomite. So ito siya, oh. Ayun yung mga black sand, oh. Yun, nanggagaling doon sa barkong yun, ibinababa ng barkong yun yung mga black sand na ito na tinatambak sa baybayin ng Manila Bay. Atin ding sinilip ang maruming tubig sa baybayin ng Manila Bay. At sa aking pagkakaalam, ito ay iniimbestiga na ng Department of Environment and Natural Resources, katuwang ng Philippine Coast Guard. At ayon sa balita, ang pagdumi ng tubig ay nagmula sa barkong nakahimpil dito. Mapapansin din na napakalawak na area ng baybayin ng Manila Bay ang naging kulay brown o kulay kalawang sanhiyan ng maruming tubig.